So yun po, no, magandang gabi. Gusto ko lang sana share sa inyo yung initial thoughts ko dun sa PEI Spring Steel Sheet. So brief background kung bakit tayo bumili. Ito yung ginagamit kong CMAG bed sa Ender 3 ko. This is working fine, pero kung mapapansin nyo, meron na siyang damage. Kung gumagamit kayo ng ganito, mapapansin nyo na kahit removable to dun sa build plate, eh parang dumidikit pa rin yung pinrint natin. Kumbaga may vacuum effect na kung tawagin. So dahil dun, nagka-damage yung Creality CMAG bed natin. Ewan ko kung nare-register sa ano. Kaya yan. So ako, naghanap ako ng alternative para dun sa CMAG bed, which is itong kakadating lang na spring steel sheet. Fresh right out of the box. Okay. So bibigyan ko kayo ng initial thoughts about this. So yun, sa isa kong printer, which is yung CR10 Mini, meron tayong Wambam doon. So alam ko yung legit na Wambam. So pwede natin ma-compare dito sa item na to. So kung mapapansin nyo, textured yung spring steel sheet natin. This is supposed to be double coated. Yes, double coated nga siya. Ayan. So, dun sa mga hindi pa nakakaalam, yung PEI sheet nga pala is parang additive para dun sa bed adhesion. Kasi karamihan ng mga nag-3D print, ang kalaban talaga is bed adhesion. So, yan. Ito siya. And may kasama siyang magnet. So, this is too thin. Yep. This is too thin. So, yun, medyo ekis ka agad yung supplied magnet niya. Masyadong mahina yung magnet. So, yan. Meron ka agad tayong downside dun sa nabili natin. Pero tignan natin kung gaganang ba talaga. Since meron naman ako dating CMAG bed, so yung magnet na lang neto ang gagamitin ko instead na ilalagay ko pa tong included dun sa package. So yan. So malamang gagawin kong ornament lang yan sa ref. Okay. So babalikan ko kayo once na na-setup ko na to dun sa Ender 3 natin. Tsang kasha siya. Yan. Mas okay to compared dun sa stock magnets. Kashang kasha. Yun. So, ang gagawin natin dito is magpiprint tayo, gagawa tayo ng series of prints. I'll be printing with PLA and PETG since yun lang yung meron tayo ngayon. Tatry natin magprint ng with heated bed, without heated bed para sa PLA. Para kung viable siya, makakatipid tayo sa kuryente in the long run. Siyempre, kung meron tayong 24-hour print, tapos kailangan ng heated bed para kumapit, so mas makakatipid tayo ng kahit konti man lang. So yan, tatry din natin yan mamaya. Since nagpalit tayo ng surface, sa malamang yung bed level niya kailangan pa natin i-adjust ulit. Okay, so for the meantime, nag-preheat lang tayo. Mapansin nyo, ang maganda dito sa Ender 3 na meron ako is naka-enable si mesh bed level. So ang ginagawa ko lang pag nagle-level, minimeasure ko yung 9 points sa bed, hindi yung regular na 4 na points. Okay, kasi ina-account ko din yung mga gilid, pati yung gitna. Kasi hindi natin ma-ensure na totally flat yan. Okay, so magme-mesh bed leveling lang muna ako. And dyan lang muna kayo. Thank you.
A few moments later. Kung nagtataka kayo kung ano yung ginawa natin, nag-measure lang ako ng 9 points sa bed. Okay? Baka nagtataka kayo, eh ginaganong-ganong ko lang yung papel. Meron po tayong ginagawa dun sa knob. So, bawat point, tinitignan ko kung tama na yung Z height niya, yung paper to nozzle resistance, and ina-adjust ko using the knobs. Pagka masyadong mataas, kailangan kong ibaba counterclockwise, and kapag masyadong madiin, clockwise. So, mesh bed leveling lang. Okay, so, tatry natin mag-print ng kahit maliit na part lang to see whether or not okay siya. Bibigyan ng justice, pero yung surface niya is kinda rough following the texture of this PEI sheet. Okay, so yeah, adhesion wise, wala naging issue. So next print, iti-testing ko na mag-print using or magpiprint ako ng hindi heated yung bed. So titingnan natin kung viable yan dito sa surface na to, kasi nagagawa ko siya dun sa CMAG bed. Tatry natin ngayon dito. So ayan, the print came out very nice. Okay. So yun, update tayo dun sa build plate natin. I'm trying to print it in the frame na walang heated bed. So magwa 100 millimeters din sa axis, and it's nice. Yan, update ka na lang ulit kayo pag natapos to, pero mukhang maganda yung build plate natin. Okay, so tapos na yung lithothing natin, and titignan natin kung matatanggal ka agad ito. Grabe yung adhesion. Hirap gawin na ito ng isang kamay. Of nice thing. Okay, so hi guys, let's print ulit tayo na without heated bed. So yan, I'm printing a camera mount para dito. As you can see, it's sticking nicely. Okay, so bibigyan ko kayo ng rundown ng specs ng bawat isa na surface. Okay? So magsisimula tayo dun sa Creality CMAG bed. Kung mapapansin nyo, nakalagay dito 240 by 240 millimeters. Yes, oversized po ng 5 millimeters in X and Y direction yung surface na to. So kailangan, kapag ilalagay natin to, aligned na aligned. Kasi kung hindi, tatama sa gilid yung mismong surface, which is a bad thing. Okay, so yung price na itong CMAG bed starts at 596 pesos via AliExpress. Okay, so hindi ko alam kung meron locally available na ganito. If meron man, please paki-comment down below na lang. Next is single-sided surface siya. Yung surface po nito is same nung stock beds ng Ender 3 and Ender 3 Pro. Mind you, okay po yung addition nun, basta
tama yung pagkaka-bed level, okay? Can be printed on without heating the bed. Yes, ginagawa ko to save costs dun sa electricity. Since yung Ender 3 ko nakalagay sa condo, kuryente load kami dito, and every peso counts. Ayan, sobrang tipid tips yan kapag ka ginagamit. Okay? Kung mapapansin nyo, nakalagay dito, consumable. Yes, consumable siya. Bakit? Kasi at some point in time, magde-demagnetize to, hihina to the point na hindi na siya didikit. Kakailanganin mo na ng binder clips para gamitin to. Another thing kung bakit ko nasabing consumable, eh, yung tinatawag kong vacuum effect. Kung gumagamit na kayo ng CMAG bed, malalaman nyo kung ano yung ibig kong sabihin dito. Okay? Natatanggal nyo yung side A, oo, yung magnet part na pwede kayo mag-print. Pero kung nasan yung model nyo, nakadikit pa rin siya. Which is weird. At hindi ko rin ma-explain kung bakit nangyayari yun. So, if ever alam nyo yung cause, please pakisabi na lang sa akin kasi naguguluhan pa rin ako kung bakit ganun. Okay? So, next is magnets can withstand ABC. I've been printing ABS on the surface. Kaya naman, pero at some point in time, napansin ko na sobrang dali na lang i-peel off ng magnets. Which is a bad thing kasi mamaya pag nagpiprint tayo, eh, gumalaw, mag-layer shift, sayang yung piniprint natin. Okay? So, dito sa surface na to, kayang-kaya natin mag-print ng PETG. I've tried printing PETG at 75C. Kaya naman, wala naman naging issues. So, yun. Another thing you must take note, yung shipping time. Medyo matagal kapag ka-order kayo sa AliExpress. Pwedeng abutin ng 2 to 5 weeks yung shipping time. Okay? So, next naman natin kailangan ma-evaluate ay yung in-order nga natin, which is yung double-sided textured spring steel sheet, powder-coated PEI build plate. Mahaba. Okay? So, mapapansin nyo, yung size niya is saktong-sakto dun sa build plate ng Ender 3. Yan, madali lang siyang i-align kasi spring steel yung taas, yung side A, yung piniprintan natin. So, hindi mo na kailangan sobrang mag-align kasi lalaglag na lang kaagad siya at didikit. Okay, yung price niya is 1,200 pesos. May cashback kayo na 10 to 20% sa Shopee pag doon kayo nag-order. Okay, so tumata yung 1K na lang ang isa. Mapapansin nyo, next is double-sided textured PEI yung surface natin. So, pwede kayo mag-print on top at saka pwede nyo baliktarin kung medyo scuffed or pangit na yung surface na yun. Okay? Yung surface niya is somewhat a rough texture. No? Hindi siya sobrang smooth. Pero para sa akin, hindi naman naging issue yung roughness niya. Mas gusto ko yung roughness niya in terms of adhesion kasi isang beses ko lang, let's say, yung initial layer lang yung papainitin ko, the rest, ina-off ko na yung heated bed. Yeah, sobrang tibet talaga na ito. Better heat transfer kasi metal siya. Okay? Self-explanatory siya. Kaya, mas madaling nag-spread yung init. Okay? Another thing na maganda dito is pwede tayong gumamit ng inductive type probe sa ABL. Kung familiar kayo sa mga auto bed leveling systems, mas preferred natin yung inductive type. FYI, yung mga Prusa printers, yung pinto probe na ginagamit dun is inductive type. Kasi mas less drifting. Okay? At saka mas repeatable yung nakukuha nating data kapag ka inductive types. Okay? So, dun sa kasama sa package, sobrang hina ng magnet. Okay? Sobrang shit ng magnet na kasama dun. So, if ever consider nyo bumili nito, eh, baka gustuhin nyo bumili ng mas makapal na magnet muna. Kasi, yung kasama talaga dito sa package na to is parang nabibili lang dun sa National Bookstore na A4 magnetic sheet. So, X, kagad. Okay? So, kung galing na kayo dun sa CMAG bed at mag-a-upgrade kayo ng much better surface, ito na yung bilhin nyo kasi best bang for your buck talaga. Okay? So, yung shipping time niya is 1 to 2 weeks lang. So, kaya ng 1 plus weeks, ganun. 7 days, 10 days, pwede na nandito. Depende dun sa area nyo. So, madedeliver. Kaya yan na sinabi ko nung una, pwede nating i-compare to sa Wambam. Okay? So, yung Wambam Flexible Build System,
meron siyang different sizes din. Meron siya pang Ender 3, which is yung 235 by 235 millimeters. Kung papansin nyo, medyo may kabahalan siya. 2,790 yung price niya. Additional 500 plus pa yun since FedEx ang magde-deliver. Mga warehouse fee nila, alam nyo naman, FedEx. Tapos, single-sided lang siya. Smooth yung surface niya. Unlike dun sa pinili natin na item, which is PEI, dito sa Wambam is PEX. No? Based from experience, yung Wambam, mas manipis, mas madaling tanggalin, at saka yung surface niya is makapal. Okay? Hindi siya yung PEI na sobrang nipis, na ilang prints lang, eh, masisira ka agad. Okay? Tapos, maganda yung magnet na supply ni Wambam, makapal. Talagang pag nilagay mo yung part, mapapansin mo na mahihirapan ka pang tanggalin yung mismong spring steel sheet. Okay? Yung spring steel sheet din ng Wambam, eh, mas manipis compared dun sa binili nating item. Mas mabilis uminit yon. Okay? And at the same time, pwede rin tayong gumamit ng inductive probe for ABL. So, it's a good thing na naman. Okay? So, yung shipping time ng Wambam Flexible Build System is 1 week lang. Nandyan na siya. Okay? So, if nagmamadali kayo, so, pwede nyo i-consider si Wambam Flexible Build System. Okay? So, in summary, kung gusto nyo ng surface na budget-friendly, I would go with the CMAG bed. Provided na marunong or master nyo ng mag-bed level. Okay? Kasi kapag hindi pa kayo master mag-bed level at ginagamit nyo yung CMAG bed, pwedeng mag-crush down yung nozzle dun sa mismong bed and bumaon yung nozzle dun sa CMAG bed, which is ayaw natin. Okay? If you want a mid-range alternative na magagamit mo for a long time, na medyo nasa budget-friendly side pa rin, pwede nyong bilhin yung item na nireview natin, which is yung double-sided spring steel sheet with PEI. Okay? And kung gusto nyo ng smooth yung surface na output nyo, okay, mabilis dumating, reliability-wise, okay siya, okay, you might want to consider the Wambam Flexible Build System kasi mas makapal talaga yung PEX sheet niya compared dun sa binili nating item. So, yun lang naman. Sana na klaro na sa inyo yung difference ng binili natin at saka yung pros and cons ng mga available options natin. So, yun lang. Salamat and please leave a like kung nagustuhan niyo yung video. And see you next time!